ingatan mo siya. Ay. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Daw ay guys. Padato! Hay lang sa vlog, hay lang. Ganda mo sa paningin, sa ilalim ng ilang at kayo'y What's up sa inyo mga master? Oh. For today's video mga master, no, we're here sa Taguluan para mangaruling together with Gawins TV. yay! It's your boy Nicoy. It's your boy Nick And Chicken. bali ang kataon ng mga master, no, is mga team song sa ABS-CBN. Yes, we do Tapos this. pag ganahan sila manganta din mi og another pero mga gapon mi og kwarta. So watch till the end mga master guys. Oh. Don't forget to watch till the end. Oo. Ano nga vlog na to is kauban ako ang Gawins TV. Don't forget to subscribe their channel. So let's go! Sa mga balay dito nga mo ang makarolingan, no? Oh. Shout out mi da ano, ang minimum is 50. Whoa! Kung dili ka matag og minimum na 50, good luck. Shout out ka na mo sa mong vlog. Gago! What's up? Membro gyapon to sa mga manyak. Muli nga tanan na mabalay magtuon karon kay matag jud. Ano na siya to ang pinakaunang balay nga amo ang kantahan. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. And a Happy New Year. Thank you. Ano ka magdugang isa ka kanta? Request. Minimum 1,000. Charot. Wala 1,000. Ikaw bala te. Ano game? Okay na. Sige ate, thank you. 10,000 na ba guys? 10,000. Ever, forever, family is forever. Forever, forever, family is forever. Pag guys, ito mong vlog. Say hi. Hi lang. Ayun. Namas ko pag hapit mo ako mamate, maligyas na manoon. Hi na lang mo sa mong vlog. Uy! Lama din niyo. Musta? Ay, sa vlog din. Oy, membro sa Mananap Vlog. Shout out ko kay Mananap Vlog. Wanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Ay ikaw. Ang star ng Pasko. Kuya, pag-hi mo sa mong vlog, kuya. Hi lang. Hi. Papukas, kuya. Hi lang, kuya. Ate, hi naman. Isa ka hi lang. Hello. Ika pila na to balay? Tulo. Oh, katulo. So we need more. Kuan na lang kabuk, 40 is city na lang kulang. Manghatag unta mig house unlock. Hi na lang kasi sa mong vlog ate. Ano ba ka? Busy ka. Bulakal. Ever, forever, family is forever. Christmas, we wish you a Merry Christmas. Gadawat sa mga blessings sa laing tao. So guys, ibigyan ko yung mga advice kung paano mangaroling. Para makapera. First, magpakabait kayo, tangin niyo. Guys, say hi sa vlog naman ko. Hi, yay! Thank you po kuya. God bless. Four house. Oh yes, for Ayun, ikaw apat na ni siya nga balay. Four. Oo. So guys, for us pa lang muna pamaskuhan na namin 1 million. Million na to. Padato. Hotel Residence. Good evening. Yes, sir. Hi lang. Roll! Muling magkakakul. Muling magkakakul. Christmas. So maski wala sila ni sugot guys, no, pero nagpa-caroling yapon sila. Ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, ait ninyo. Thank you. Nagsindi nitong ilaw, Christmas, we wish you a Merry Christmas. Hi sa mong vlog. Thank you. Padato! 1, 2, 3, go. Bawat Pasko'y May dalang himala. Walang himala!
mga pangarap ngayon'y magaganap. Yeah. Vlog ate. Thank you. Hi lang. Hi. Thank you. Nami kalaban dito mga master oh. Na sila tripod, 5 ka tripod. Okay, Grabe ba Riyaman. gidalhan man tadi banda. Na sila yung Na sila banda, na sila 5 ka drummer. Ay. Tapos tripod Naman. din, 5 ka tripod. Ito man, natay kamera. Natay kamera, oo. Wala ka natay kamera. Nami ano panlaban. Salamat sa liwanag mo. Salamat sa liwanag mo. Na sila Oreo. Hi sabi. Guys, check. Lami Oreo. Hi sa mo sa vlog guys. Dodong. Thank you. Kumusta? Maragapon. Hi lang. Hi! Dulitan lang ako para makaroon ko sa guys, tara mo kompetensya. Saring lang. Bay laylay mi karuling. Traidor ka yun, uban sa lain. Wesa. Mia. Unsubscribe. Nakita na mo si Lami Oreo, nakita na mo siya. Nangaroling pod sila. Okay, bye. Let's go. Oh. Kompetensya na mo. 何お前はもう死んでいる。 Ikaw bro, dahil ikaw bro, ang star ng Pasko. Kanya lang din sa mong vlog. Hi lang. Oh. Binaliwala nga karoling. Ikaw na pala Ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. iyak. Pakisabi na lang. Copyright. Hayaan mo na lumisan. Ingatan mo siya. Ingatan mo siya para sa akin. Wala niya ako dahil sa'yo. Ikaw ang dahilan kung bakit niya ako binaliwala. Ano nagsaysay ang pagmamahal. Mahal na mahal ko siya. Hi lang sa among vlog. Hi lang. Hi, thank you. God bless. So guys, God bless sa lahat. Suko sila guys, dili daw dapat daw pamasko daw, dili magugma. Daw nasakitan daw tong tagbalay. Naigo siya, ana siya nga ay na magbalik ka panigbason ta mo. Ayun niya. Uy. Hi sabi. Hi sa mong vlog. Shout out po. Shout out sa 10HS grade 7. Shout out na ko kang Ayu Badanggu. Shout out na ko na Nara. Dako na kasi nagalin. Nara makita. Nara makita sa YouTube. Shout out lang ko sa Siner. Subscribe ko. Don't worry. Amping mo ha. Oh. Kasi tayo tula na guys. Okay, siya kabalo siya. Hi rin sila dito no. Medyo naulo ko ba dami na buri mga kinakailan ako dali ba yawa. Basi makaingon sila ba nga si Mayor Dudong na masko, bag mayor to niya na masko. Guys, hindi kami na-expect na bibigyan kami ng 100 pesos. Hindi nitong ilaw. Kamusta? Si ano dito si Christian o si Christine. Oh, si Christine. Nakita ko dito dali. Manaygon sabi ha. Oo. Wish you a Merry Christmas. Hi lang mo sa vlog. Hi, welcome back to my channel. Ate, hi lang ha. Hi lang. Thank you. Salamat. God bless. Shout out kay Christian Gray o kay Christine. Sila te. Oo. Na-meet mi ana sa kuan sa plaza. Sa vlog. Ronaldo na dito, Ronaldo. Oh. Ronaldo ang tas buhok. Ay. Oy, pag guys, amo dire sa mong vlog. Subscribe to their channel. Oh. To their... Amping mo ha. Mga kompetensya na mo. Forever, families forever. Yun. Thank you. Hi lang, sige na. So yun mga master no, dili naman ang amo ang caroling tonight. Kauban ang Gawins TV with Nicoy and Ryan.
And si Ken. from Gawins TV, guys, check their YouTube channel. And then by the way, salamat dito no sa mga nag-participate. Tama ba? Oh, naghatag sa ilang blessing, nag-share silang blessing. And then shout out din po ko kay Christian Gray, kay Christine, sa mga na-meet namo na mga solid na mga master no. And then ikaw ba sila shout out? Shout out sa mga walang mayang meron. Gago. Oh. Okay, shout out ko. Shout out ko sa akong sanina. Oh. Buisit ka. Shoutout ko sa akong mga classmates sa Lamia. Yeah. Wait lang. Pa-shout out ako sa mga classmates sa Kwan. Sa grade 11. Oh. Totoo yun. Yung totoo na. Okay, game. Pa-shoutout ko guys sa Chinilas. Gago. Uy. Award. Award. Bilis ng karma. And then by the way mga master no, shoutout kay Kuya JR. And then sa mga uban pa nga naghatag sa ilang blessing. Muna to. Oo. So bali pila to na kwarta di mga kuys. Ang kwarta dito na mo pila. Oh, basta around 300 to 400. So kita-kits sa mong next vlog again. This has been your one and only Mayor Dodong together with Gawins TV. Bye.